Okay, pauwi na ako. Nandito na ako sa aming community. At ulan. So, masarap pa rin yung bigay ng hangin kasi medyo malamig-lamig. Hindi yung klase ng lamig na talagang nanunungot sa buto. Ito yung klase ng lamig na ano bang tawag yan? Comfortable or pleasurable. So, ayan. Ewan ko kung naririnig niyo yung patak ng ulan dito sa aking payong. Anyway, this tuwing spring naman umuulan kasi para madiligan yung mga halaman at yung mga bulaklak ng mga flowers para pagdating ng summer they grow healthier. So yan. Okay, iskulahan na sinasabi ko nung last time na nag-video ako. Ano yan, mga elementary students. Ano bang oras na? I think it's 5:30 in the afternoon. So, eto. Maganda itong community namin kasi tahimik. And at the same time, multicultural. So, halo-halo mga tao dito. Pero napakatahimik na lugar. And at the same time, merong umiikot na security guard dito. I'm not sure kung how frequent ang pag-ikot nila. Pero madalas pag umuwi ako sa gabi, nakikita ko na may security guard na umiikot. So okay, patayin ko na itong video at malapit ako sa bahay.